Itong pambato ngayong Friday. Isang linggo na walang linis-linis. Itong panglinis ko. Gatas, magic gatas. Para kumikintab siya. Pili lang kayo dito. Ang dami ng bike. Team Abunakla Bikers. Linisin natin dito ha. Para pang usil natin. Oh, may pusa pa. Pang usil to. Linisin natin to. Magic gatas. Pangpinta. Ang nag-ride ngayon, wag ingat kayo guys. Be careful. Dandahan lang kayo mag-ride. Ito lang libangan natin. Shoutout pala sa TJI Group at saka Team Larga. What's up mga people? Miss you na to. Bike pa more.